ko ka. Kita pa niya sa inyong kapong... Ayun! 3-digit tanan. Wait lang, ayun o. 3-digit tanan. Yung isa o. Simula. Belfo 1-2. Helicopter. May helicopter ba? Sus, ginugo pala. Dalawa yan, dalawa. Belfo 1-2. Philippine Air Force. Ay, ito pa, ito pa. No, Ito pa. Hindi, agad ka mag-isod. Bataak ka ba? Ito pa, ka nang naay ba? Naay ka nang may ka nang ba? Ito pa o. Ito pa itong naay. Ayaw lagi mo. Wow! Baro-baro, magaling ba? Ayaw lagi daw. Sa 1-digit, ang kakatapad sa iyo. Belfo 1-2. Lipid mo yung notebook mo doon. Oh. 0-0. Oo. Ito pa isa o. Buwana pa doon sa ikaduhang. Basin. Wow. Pero magbaro, mga ako. Apat yun eh. Apat. Apat yun. Apat. Na, bahala sa kuya sana. Kapuyang ko na kapuyang ko magtudlo. Oh. Ingon ko yan. Ayun tuloy. Ingon ko na. Tawag ka mo gadod. Wow, Ang okay. magadi mo gadod kumukuhan. Oh, wala.